Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Yato ko niya pong aldaw na Webes. door, call out your name. Pet sa 20 sa bulan mga tugang kan Nobyembre 2025. Down like a lovesick Ang bilis-bilis ng panahon, mga tugang 35 days na lang, Pasko na. little girl. Just no time to sleep. Happy birthday sa mga birthday celebrators na nilatang of the day. More life, prosperity, and happiness. Hold you near with you. Ako po ang sanong lingkod, Mardila dahil iba sa Ditsra pero tiyan. Iba na mga hanggang 11 o'clock lang. Bell. Dahil pag alas 11, papasok po ang DNR Regional Office Number 5 para po sa kapalibutan tatawanan ta program. Every Thursday po yan from 11 o'clock to 12 noon para po madagdagan ang satong karaman sa pangataman sa kapalibutan ng sinang mga batas na minasako po kayan tanganing di kita bagatugang mapinaran. Lado technical, kasabay niya to dyan si Ronald Baldo. Siyaman sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Sleep. Let's Ang satuyang IT. Antang yaon sa newsroom. up and Sina Jenny Matchubeleran, Ciara Maylero, at saka si Nicolan Gloriani. down. Dalawa, siya na po, kompleto na. Suya pong tropa. Ang Mega Force Patrol, nagbalik na po sina Jimmy na nasalita sa muyang TV reporters. If you don't come out, Yaon man si Mama Angel, Baby Angel Mustasa, nagbalik na. we do. At saka Ringing, tapping, knocking, Joshua James Bino. ringing, tapping. Pantang yaon man mga tugang sa First District si Pading Jomar Bien Lagadi po siya from Santo Domingo to Tiwi and vice versa. Yaon man si partner Alar Mario, mga tugang sa City Hall. Gonna knock on, Asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. tap on you Pantang si Karen Ala yaon po sa Kapitolyo Provincial. out tonight when the moon. Henry Daboy Mata sa mobile ang mata ng DCGB sa kalsada. Kami po kabos minasaludar mga kabayan. Minapabalan sa Rangbogmang morning. Kain man kamo sa mundo, sana po okay kamo. Sa mga nasa banig ng karamdaman, sana po maka-recover na kita. Tangani po makabelta na sa oral daw na atong routine. Do you say it? Sa mga bisita, Hey, little girl. enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Count, kiss. And siyempre sa mga nag-anniversary pa, happy anniversary po. Sana po okay kamo. Sa mga local official, You up there. pati na sa mga nasa national government agencies, ng mga empleyado sin opisyal, huwag tayong patulog-tulog sa pansitan. Aksyonan, problema ng sambayanan. Good morning, kamading Cora Balaoro na kantabay. Sining man si partner King Rinaldo, the weatherman, dyan po sa Bunker Hill. Yan man si Gerald Aranya sa LA Drive. Mantang si Kuya Bob Gandano sa Tabaco City. Yan si Benji Napogi, naka-antabay. And Sir Jeff Santos, naka-antabay. Siyempre yaman mga taga-Alaska. Yan si Sir Banjo Barrio, 43002.
Kasama natin sa kabalikat. Kiringman si Sir Arvin. Yan po sa Dubai, KB 43016. Arvin Balaoro. Belated happy birthday kay Sir Chuck Rene Crisostomo 43009. Kaswapon, yan. At dyan sa iba pang nag-birthday sa kanya, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Good morning kay Sir Peter Oprasio. At saka mga pag-riba dyan po sa Opsimo. Yan, good morning po sa Indo. At saka po na mga kababayan ta, welcome sa tuloy pong programa. Sa mga ka-farmers ta, good morning. And sa mga nagkikrave, mga tugang ning mga produkto ka masbate, o yan po tabi, opening yan, na aga, sayang di ako nakaduman. Ha? Urawa San Masbate, ha? 5th edition. Yan. Pang 5 ng taon hindi yan, mga tugang na pagpresentar kan mga produkto kan masbate, kasi ng kultura, kasi ng mga pagkakan, diyan po mga tugang sa Ayala Mall, sa ground floor. Ha? November 20 to 24, nag-start yata ang selling yun is 9 o'clock to onwards, di ba? Di 30 na mga exhibitors niya ang po dyan para i-presentar sa indang mga produkto and showcasing mga tugang yung mga flavors, craftsmanship and culture, mga tugang kan masbate. Okay, so continuing tradition, enhancing culture and growth. Yan. Good morning na lang po sa mga pag-iribat sa DTI. Sensya na po, di na tayo nakapasyal ta naalanganin kita sa oras. Basta yaw lang po ang suporta mi, especially kan tuya pong DCGB. As in, siyempre, mga tugang kang programa mi ni Padre Momoy, itong boses kang kapalibutan. We give always mga tugang space para dyan sa mga kababayan nato dyan sa programa para po mas mamidbidan sa mga produkto, as in makatabang kita na magkaigwaning maiwas na market. Iyan po na mga kababayan ta, mga tugang na nagsisikap na madugtungan ang buhay, as in mapropagar mga tugang pagtanom, as in pag-enhance kan sa tuya po ng mga produkto na niyaon sa naman sa palibot. Ayan, di ba? Maraming mga innovations din sa masbate. Pero naman sa baka, baga na talagang niyaon sa indang baka, kaya may mga pigpoproseso sindang mga produktong baka. Arog kang yun po na tapa, beef tapa, di ba? Original, walang halo, Pagkatapos, yung corned beef nila, na ibang klase din naman. And then, siyempre, yung ali sa gatas naman, yung karmilado. Di ba? Yan po tabi, mga panggenot yan. Tapos, siyempre, good yan ng mga leather products. Because, siyempre, gusto magbakal ki buntal hat. Yung cowboy hat, mayroon dyan. Tapos, bumakal ka ki boots, mayroon po dyan. Mga belts na leather, mayroon dyan. Saka mga wallets. And mga wearables, mga tugang naggibo sa bagul. Yun po sa, coconut. May sabunot. Marami po dyan iba-ibang varieties. Mga iba-ibang klase po ng diverse na mga products po tabi. Showcasing hali po sa masbate. Okay, so hope makabenta po sila ng marami para makabawi-bawi naman matapos po na tamaan mga tugang sindakang bagyo, diyan po sa lugar na yan. Bueno, dumaan po sa mga kababayan ta, medyo talagang kunyang kita, parang patukad kita. Pagabot po sa agrikultura. And this was revealed, mga tugang, during the visit ni Presidente Ferdinand Marcos kang mga taga Department of Agriculture. Inabot kita ng 3.7 billion na losses sa Bicol region sa agriculture. Kaining Super Typhoon 1, igugununan mo so 1 pa sana 3.7 billion sa agrikultura, and ang nagulpi mga tugang hardly hit, mga tugang ang coconut sector.
tapos abaka, pag yan ha? Yun yung medyo masalimuot dyan. O kung sabihin, mamahalon naldan gulay. Ha? Daing maturubo ngayon na mga dakul na nyug. So yan ang agyat, bata may problema na nga na kita sa nyug, ta sige baga na ang gururang. Yung aging na, kumbaga matatanda ng mga nyug na ang tataas, ang hirap pang hakyatin, tapos dito sa ang bunga. Di ba? 40 na sa nadambuo kada taon yung gigunuhan. Kaya padagos ang pag-inganyar na magtaranom ka mga bagong varieties, yung mga hybrid na. Di ba? Ang sabi, mga tugang, maging ang abaka, abuton daning mga saro hanggang 2 taon para makarecover yung abaka plantation, particularly dyan po sa Masbate, sa Catanduanes. Yung bagay yan ang abaka capital of the Philippines, di ba? Nag-recover na. So ang sabi, it will take around 1 to 2 years, mga tugang, bago makabawi nin maray abaka plantation, mga tugang, dyan po sa Catanduanes para makarecover fully matapos po na rapaduhon kan Super Typhoon 1, mga tugang, sabi ang kan DA. Sa Catanduanes na sentro kang sa tuyang produksyon ng abaka, medyo ngaya mahahaloyan kita dyan, mga 1 to 2 years bago ma-recover ang abaka foundation, siring man sa mga nyugan. Sabi po yan mismo kang spokesperson kan Department of Agriculture na si Assistant Secretary Arnel de Mesa during the visit. May mga pigtao man ng mga ayuda sa mga apektadong farmers, pero yung destruction, mga tugang, mahiwas. May damage sa agriculture ang Super Typhoon, and talagang sabi nga ni medyo ngayon magabat ang dadarontang ubi. Kaya iyo po yan ngunyan ng kunyan ang dalagan. So sa ngunyan ngaya ang nagdadarakan sa tuyang sektor, ang agriculture sector, yung paroy, buda mais, siring man kan livestock, buda yung bunay. Ang fisheries, medyo nagluya, pigtututukan man para lalo pang magkusog. Kaya nga may mga pig-engage na mag-engage sa aquaculture, di ba? So yan po tabi, ang mga medyo maraot na sitwasyones, and we really have to do something, mga tugang, para digdi. And it's good na nahiling man kang mga cabinet secretaries ang sitwasyon, and hopefully makagibo po ning mas madalian, mga tugang, and immediate and effective, mga tugang, na pagmitigar kang problema, lalo na sa presyo kan agriculture products, di ba? Mahal ang gulayon. Sige, marahal na, di ba? So anong nyug, although igwamanin mga napapatos baga na nakatetrapak na mga nyug, pero iba man talaga. So pinagpagal-pagalan mong bunutan, bunutan, buwangon, tapos kudkudon, iba manggirari talaga. Kasi itong ginunaw ng yaon po dyan, mababakal mo sa merkado, iba man. Ito dahil mo pwede ito matutungan. Yung tinutungan flavor ngayon na gulay na manok, di ba? Pwedeng lisong manok, pwedeng may halong tapayas, di ba? Di mo magagawa yun doon sa di mo talagyan ng flavor yung naka-tetrapack na, di ba? So yan po tabi, mag-import na kita kay Nyog, pero dahil duman sa hiwas, mga tugang kan dalagan kang sa hiwas kang sinakop, mga tugang kan Super Typhoon 1, medyo talaga problematic kita dyan. Poon Mindanao hanggang duman sa Ilocos, mga tugang, Surapado, di ba? Dahil ka man direktang tinamaan, pero may epekto dahil mahiwas nga. Napakalaki. Almost buong Pilipinas ang sinakop. Kaya yan po ang naging problema na. So, yan ang rason kung nga ta nagrelibot
Asin, sabi nga ni, parang ngaya magkaigwa kita ning marirahay man lamang na dalagan dyan. Yan, may tawag tayo. Hello? Father Momoy. Hello? Hello po? Father Momoy. Hello kay Father Momoy Bromeo ito. Ay, hindi po. Si Mar po ito, ma'am. Sa DCGB. Oh. I'm sorry. Apa. GB pa lang pinapunta sa akin. Okay, sige, thank you. Apo. Thank you po. Ayan. Oh, Ayan. sige, Mar. Sige ba po. Salamat. Alright. So, duman po sa mga kababayan siguro it's high time na talagang asikasunto man ang mga saraditang daga, taranong-tanuman tanamanaan. Tangani po na makabawi-bawi kita. Okay? Alright. Duman sa mga tagabangan tabay niya to, yan po ang padagos man na pagsisikap ka mga nasa sektor ng agrikultura. Kundi talaga pong kunyan, matortagros ang dalagan. Kaya ang satuya po ng mga ka-farmers, talagang pigahagan din na magkaganing matibay na kunyan. Matibay na tawag dyan, programa na talagang sutabang na tunay. Bako sa itong pangkunyan sana, pangpakalma sana. Bago itong palliative, kundi talagang makakaigwaning dakulang epekto po sa inda pong pagbuhay-buhay. Di ba? Ayan, tangani po na makabawi. So talagang iyon na po yan ang sitwasyon. Hopefully, dahil na pong may mag-abot pang bagyo, giraray. Kundi may 2 bulan pa kita, yung 1 bulan may kalibkib. Di ba? May 1 bulan may kalibkib pa kita, mga tugang na bubunoon para sabi nga ni Kayan, kung dahil nang maka-apekto pa mga tugang na bagyo sa tuya pong palibot. Tama naman garo Lord. Pabangonon tanang unay ning mga kababayan niya tong mga farmers, tanganing ining mga consumers dahil man magulpi. Tangon yan talagang maski sa mga nagtitirinda sa karinderya, nagtatagaluhay-luhay sa pagbakal mga tugang kan sa indang produkto kundi ay masa na mabakal. So mga nagtatortinda kay mga maritatas, ayan, medyo nagtatagaluhay-luhay Paano kung dahil mabakal mahal? Diba? Di malalapa. Ayan, wala naman tayong pag-iimbakan yan para itago ngayon ang pag-abot ng panahon ni magamit giraray. As in mailuwas para wala tayong ganyan. Alright. Good morning, Papa Mar. Tama ka dyan. Magtanom-tanom na kita. Uning yung mga antak ko, tranquilo na naman ngaya ini. Ay, atin din yung amigo kong ini. Natsimpuan na naman so antak. Sabi ni ni partner King, the weatherman, December may 1 o 2 na tropical cyclone pack. Yan. Sana dahil na mabilog ni partner. Kung mabilog man duman sa nasa dagat dahil sa magurong-ngusong paligdi sa gilid. Kairak naman sa tuya, dahil pa kita nakakabangon kimaray. Imagine, nyug nga ni. May problema kita. Nagtarak daga man agad sa mga nyug baga. Ailing mo magtangad-tangad ka. Dahil ang bunga. Di ba? Tubaon ta naman. Ano naman mangyari ka, tubaon ta naman. Duman sa mga kababayan Ayan, alright. Sa mga pag-iriba, yan na po sa tuya ng mga istorya ko niya na pagkaaga. Halipot lang po kunyan. Huwebes po ngunyan. And tomorrow, ayun natin, makasabay ba natin tomorrow yung DOST? Diskusyon, di ba? Third Friday of the month. Yan, sunod-sunod yan third Friday. Tapos maprogram din yung DTI, mga tugang tomorrow, sa Friday, para duman sa mga dagdag niya itong mga kaaraman sa satuya pong pagbuhay-buhay. Okay? O paano, mga kapatid? Iskede na po kita. Una, digdi po sa program, matangani pong
makapreparar si nanal dasin may laog sa mga dapat pong ilaog pa ngunyan po na pagkaaga na mga hanap buhay natin. Okay, sa indo ka boss, mga tugang, mga misis, Merry Christmas, 35 days to go bago magpasko. Bye-bye! God bless the Philippines! Piolo Pascual po, sa Ubo at Hika.